Nagawan ko na ng content yung Goldilocks Bake Shop at gaya ng inaasahan ko ay maraming nag-comment na gawan ko rin yung isa pang sikat pagdating sa mga cake na red ribbon. Kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento sa likod ng Red Ribbon Bake Shop at ng pamilya na nagsimula nito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Red Ribbon sa isa sa mga founder nito na si Teresita Mercado Moran o mas kilala bilang si Tessie. Bata pa lang ay mahilig na si Tessie sa pagluluto at pagninegosyo. Naging inspirasyon niya ang ina na si Amalia Hizon Mercado na ang negosyo ay pagtitinda ng mga kakanin. Matagumpay ang negosyong kakanin ni Amalia na nagkaroon ng 12 tindahan at mga kiosk. Pero hindi na kontento si Tessie sa pagtitinda lang ng mga kakanin at naisipang i-upgrade pa ang negosyo ng kanilang pamilya. Ginamit niya ang hilig niya sa pagbe-bake at nag-aral kung paano mag-bake ng mga cake at mga pastries. At dahil sa paghimok ng ina ay nagsimula na rin siyang gumawa at magbenta ng mga homemade cakes. Nung una ay mga kaibigan at mga kamag-anak lang ang binebentahan niya. Pero nung dumami na ang mga umu-order ng cake niya ay hinikayat na siya ng ina na magtayo na rin ng sarili niyang tindahan. Nakakita sila ng isang maliit na pwesto sa Timog Avenue sa Quezon City. Agad na nirentahan to ng ina at eto na nga ang naging pinakaunang branch ng Red Ribbon. Maliban sa ina na si Amalia ay katulong din ni Tessie sa pagtatayo ng Red Ribbon ang ama na si Renato Mercado at ang apat na kapatid na sina Consuelo, Renato, Ricky at Romy. Pero dahil mga cake ni Tessie ang pangunahing produkto ng maliit na bake shop, kaya siya ang naging punong abala rito. Noong 1979 nagsimulang mag-operate ang maliit na cake shop ng pamilya ni Tessie Moran na tinawag nilang Red Ribbon Bake Shop. Di nagtagal ay nakasama niya na sa pagmamanage nito ang asawa na si Danny Moran na dating football player at naglaro para sa Philippines National Football Team noong 1970s. Si Tessie ang tumutok sa product development samantalang si Danny naman sa business operation at strategy. Pero bakit nga ba Red Ribbon ang napili nilang pangalan? Nung namimili na sila ng pangalan para sa cake shop nila ay naisip ni Tessie ang pangalang Blue Ribbon. Mula raw to sa matandang tradisyon sa US kung saan kapag may mga paligsahan sa paggawa ng cake, ang mga nanalo ay binibigyan ng asul na laso. Kaso nung mga panahon na yon ay may sikat na produkto ang Swift Foods ng RFM na Blue Ribbon Chicken. Kaya nag-isip pa sila ng ibang pangalan hanggang sa napili na nila ang Red Ribbon. Nang sinimulan nilang gamitin ang pangalang Red Ribbon ay nagsimula na rin silang maglagay ng mga pulang laso sa box ng kanilang mga cake. Hindi naging madali ang simula ng Red Ribbon para kay Tessie. Ito kasi yung mga panahon na buntis siya at malapit ng mga anak. At lahat ng order sa kanilang cake ay siya lang ang gumagawa. Ang di nga raw niya makakalimutan ay nung gumawa siya ng isang malaking mango cake habang nagle-labor. Naging busy ang unang taon ng Red Ribbon at kay Tessie na noon ay may sanggol pa na inaalagaan. Mabuti na lang at katuwang niya ang asawa at nakasuporta din sa kanya ang ina at mga kapatid. Maliban sa mga cake ay tumanggap din daw sila noon ng mga order para sa palabok, dinuguan at baked macaroni. Ito pa nga raw yung mas mabenta sa kanila nung mga panahon na yon. Pero dahil sa mga innovation at niche na naisip ni Tessie ay unti-unting nakilala ang Red Ribbon pagdating sa mga cake. Di nagtagal ay unti-unting nakilala ang Red Ribbon Bake Shop sa Quezon City. Dumami ang mga customer ng tindahan dahil na rin sa magandang feedback sa mga cake nito. Nakagawa si Tessie ng kakaibang niche sa pamamagitan ng pagbabago niya ng formula ng mga kilala at mahal na cake. Gaya na lang nang nagsimula siyang gumawa ng mga whipped cream cakes.
Nung mga panahon na yon, karamihan ng mga bake shop ay gumagawa ng butter icing o egg white based na mga cake. Samantalang yung mga high-end na whipped cream cakes ay makikita lang sa mga 5-star hotel sa Makati. Pero hindi na kailangang pumunta ng Makati ng mga taga Quezon City na naghahanap nito dahil noon ay nabibili na to ng mas mura sa Red Ribbon. Isa pa sa pinakilala ni Tessie ang Black Forest Cake na sa mga luxury hotel lang noon makikita. Pinalitan niya ang ilang sangkap nito gaya ng black cherry at cherry brandy ng mas mura at madaling mahanap na mga alternatibo. Sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga hotel quality na mga cake sa mas murang presyo, nagawa nilang iposisyon ang Red Ribbon bilang isang premium ngunit abot kayang brand. Maliban sa Black Forest, naging signature flavor din ng Red Ribbon nun yung chocolate mousse at ube cake. Nung una ay si Tessie lang ang gumagawa ng lahat ng cake nila. Pero dahil sa dami ng order ay tinuruan niya na rin ang mga helper nila sa tindahan. 32 square meters lang yung orihinal na pwesto ng Red Ribbon Bake Shop. Pero dahil sa bilis ng paglaki ng tindahan ay kinuha na rin nila yung katabi nilang 200 square meters na pwesto. Naalala niya nga raw noon na kapag magpapasko at parating na yung delivery truck nila, bumubusina pa lang daw to ay pinipilahan na sila ng mga tao. Dahil sa tagumpay ng unang Red Ribbon Bake Shop kaya naisip ng mag-asawang Moran na mag-expand pa. Noong 1981 ay nakapagbukas sila ng tindahan sa Pasig. Makalipas lang ang 2 taon noong 1983 ay nagbukas na naman sila ng tindahan sa Green Hills at di kalaunan sa Makati Avenue. 1984 naman nagsimula ang international expansion ng Red Ribbon. Ito yung mga panahon na magulo ang bansa dahil sa politika kaya nagdesisyon ang pamilya ni Tessie na pumunta sa US. Hindi naman nila isinara ang Red Ribbon. Ilang miyembro ng pamilya niya ang nagpaiwan para patakbuhin pa rin ang mga tindahan nito. Sa US ay di pa rin nawala kay Tessie ang pagmamahal sa paggawa ng mga cake at pagiging negosyante. Nagbukas siya ng branch ng Red Ribbon sa West Covina sa California kung saan karamihan ng Asian community ay Pilipino. Nung simula ay nahirapan siya dahil nanibago siya sa mga ingredients gaya ng harina na iba raw ang performance kumpara sa mga nakasanayan niya. Pero nagpursigi siya hanggang sa unti-unting nakilala ang bake shop sa lugar nila. Sa katunayan, 2 beses na nabanggit ang cake ng Red Ribbon sa pahayagan na LA Times bilang Best of LA, lalo na ang mabenta nitong mango cake. Nabanggit din ang brand sa iba pang publication gaya ng Eater na pinangalanan ang Red Ribbon bilang best restaurant para sa ube dessert sa Las Vegas. Maliban sa pagdadagdag ng mga tindahan sa California ay nagawa pa ng Red Ribbon na mag-expand sa iba pang parte ng US. Sa kasalukuyan ay mayroon na tong 21 tindahan sa California, 4 sa Nevada, 2 sa Illinois at tig-1 tindahan sa Texas, New Jersey, Virginia, Maryland, New York at Washington. Nagpatuloy ang pagdami ng mga tindahan ng Red Ribbon pagpasok ng 1990s. Noong mid-90s ay naisip ng kapatid ni Tessie na si Ricky na pasukin na rin nila ang franchising. Si Ricky ang gumawa ng franchise model ng Red Ribbon na nung mga panahon na yon ay mayroon ng 50 tindahan. At makalipas lang ang 10 taon ay umabot na sa mahigit 140 ang branches ng Red Ribbon kung saan 25% dito ay franchise. Noong 2004 ay 25 taon ang pinapatakbo ng mag-asawang Moran ang Red Ribbon. Malalaki na ang mga anak nila at nagsimula na ring magka-interes sa negosyo ng pamilya. Bawat miyembro ng pamilya nila ay may kanya-kanyang konsepto kung paano papalaguin ang Red Ribbon. Dito nila naramdaman na mukhang nakuha na nila ang pinakamataas na maaabot ng kanilang negosyo. Dahil sa dami ng mga naging issue kung paano pa palalakihin ang negosyo, kaya sa huli ay nagdesisyon sila na ibenta na lang to. Marami agad ang nagka-interes nang malaman na ibinebenta na nila ang Red Ribbon. Pero ang napili ng pamilya ay ang alam nilang may kakayanang ipagpatuloy at mas palakihin pa ang brand. At yun nga ay walang iba kundi ang kumpanya sa likod ng pinakamalaking fast food chain sa bansa na Jollibee Foods Corporation o GFC. Noong October 2005 ay binili ng Jollibee ang Red Ribbon para sa halagang 1.8 billion pesos.
Napunta sa Jollibee ang kabuuan ng Red Ribbon na noon ay may 131 tindahan sa Pilipinas at 16 sa US. At gaya ng iba pang mga binili ng Jollibee noon na Chowking at Greenwich ay mas pinalakas pa ng Red Ribbon ang portfolio ng Jollibee. Di kalaunan ay napunta rin sa Jollibee ang mga kilalang brand gaya ng Mang Inasal, Burger King Philippines, Smash Burger, Panda Express Philippines, Tim Ho Wan, Highlands Coffee at The Coffee Bean and Tea Leaf. Di naman nagkamali ang pamilyang Moran sa pagpili sa Jollibee. Dahil sa ilalim nito ay mas lalo pang lumaki ang brand ng Red Ribbon na naging household name na sa buong bansa pagdating sa mga cake at pastries. Ngayon ay mayroon ng mahigit 500 Red Ribbon Bake Shop sa Pilipinas at 33 sa United States. Kayo ba mga kasangkay, naabutan nyo pa ba yung dating Red Ribbon na hawak pa ng pamilyang Moran? Ano yung mga napansin nyong nagbago simula nung napunta to sa Jollibee? Tsaka ano yung mga paborito nyo sa Red Ribbon mula noon hanggang ngayon? Paki-share naman sa comment section sa baba. Bata pa ang mag-asawang Tessie at Danny Moran nang ibinenta nila ang Red Ribbon sa Jollibee. Kaya naghanap sila ng mga bagong oportunidad na pwede nilang pasukin bilang mga negosyante. At dahil may kasunduan sila sa Jollibee na hindi muna sila pwedeng magsimula ng negosyo na kapareho ng Red Ribbon, kaya naisip ng mag-asawa na ang pinakamalapit sa cake na pwede nilang simulan ay ice cream. Sakto naman na nung naghahanap si Danny ng ideya para sa ice cream business ay may nakapagsabi sa kanya tungkol sa isang lugar na nagtitinda ng gelato. Gelato nga pala mga kasangkay, yung Italian para sa ice cream. Pero may konting pagkakaiba ang kilalang Italian dessert sa nakasanayan nating ice cream. Unang-una ay mas konti ang milk fat sa gelato, kaya sinasabi na mas healthier to. Mas buo din ang lasa nito at mas konti ang hangin kumpara sa ice cream. At hindi gaya ng mga sikat na ice cream na ginagawa sa pabrika, madalas na mano-mano lang ang paggawa sa gelato, kaya may kamahalan din ang presyo nito. Nung pinuntahan ni Danny ang nagtitinda ng gelato ay nalaman niya na parte pala to ng isang kantin sa Don Bosco, Makati na kung tawagin ay Amici di Don Bosco. Ang Amici di Don Bosco ay salitang Italian na kung itatranslate sa Ingles ay Friends of Don Bosco. Sinimulan to ng paring Italiano na si Father Gianluigi Colombo nang pinayagan siya na magtayo ng kantin para suportahan ang mga empleyado ng Don Bosco. Nagsimula ang kantin sa mga Italian coffee at gelato na kalaunan ay nadagdagan pa ng mga wood fire oven pizza at mga homemade pasta. Kumalat ang pangalan ng Amici dahil sa Italian cuisine nito na gawa ng mga pari, kaya dinayo to ng mga tao sa iba't ibang parte ng Metro Manila. Nang natikman ni Danny ang gelato ng Amici ay nagustuhan niya to at nagdesisyon na kausapin ang mga may-ari para bilhin to. At sakto dahil nagpaplano na pala talaga ang mga pari na idispatcha na ang kantin para mas makapag-focus sila sa pagtuturo. Kaya hindi lang gelato ang napunta kay Danny, kundi ang buong kantin ng Amici na ikinonvert nila sa restaurant noong 2007. Noong 2009 ay nakapagbukas na ng 4 na Amici restaurant ang mga Moran. Ito rin yung taon na sinimulan nila ang isa pang brand na gaya ng Red Ribbon ay nakilala rin pagdating sa mga cake. Noong 2009 ay nag-expired na ang non-compete agreement ng mga Moran sa Jollibee dahil sa Red Ribbon. Ibig sabihin ay pwede na uli silang magnegosyo ng mga cake. Ito ang matagal nang inaantay ni Tessie dahil gusto niya na uling gumawa ng mga cake. Pero dahil may mga gelato na sila, kaya naisip nilang dagdagan na lang to ng mga cake at gawa na lang to ng hiwalay na brand. At dito na ipinanganak ang brand na Cara Mia. Gaya ng Amici ay Italian din ang Cara Mia na ang ibig sabihin naman sa Ingles ay my dear. Hindi gaya ng Amici na parang maskulado raw pakinggan, ang Cara Mia ay mas malambot at parang pambabae na saktong-sakto sa kanilang mga cake at gelato. Gaya ng Red Ribbon ay sinimulan nilang i-franchise ang Cara Mia at kahit paano ay unti-unti namang dumami ang mga branches nito. Pero ang talagang nakatulong daw para mas dumami at mas makilala pa ang Cara Mia ay ang nangyaring pandemic noong 2020. Hindi gaya ng ibang bake shop na nagsara nung lockdown ay nanatili silang bukas at kung naghahanap ka raw ng cake nun ay sa kanila ka lang makakabili.
May delivery service na ang Karamiya bago pa ang pandemic, pero bigla raw talagang nag-boom yung delivery nila nung kasagsagan ng lockdown. Dahil dito ay mas nakilala ang brand at nagawa nilang makapagbukas pa ng maraming tindahan. Nakilala ang Karamiya sa mga cake nito gaya ng Midnight Dream, Pistachio Chocolate, Salted S'mores, Signature Black Forest at Classic Ube Cake. Bestseller naman yung mga gelato nila na Chocolate Therapy, Pistachio at Cookies and Cream. Kayo ba mga kasangkay, nasubukan nyo na ba yung mga cake at gelato ng Karamiya? O kaya yung mga Italian pizza at pasta ng Amici? Ano yung mga paborito nyong ino-order sa Karamiya at Amici? Pakishare naman sa comment section sa baba. Ngayon ay mayroon ng 60 Karamiya branches sa buong bansa at 12 Amici restaurant sa Metro Manila. Ang mga anak na ng mag-asawang Moran ang nagpapatakbo ng negosyo ng pamilya nila. Si Paolo na executive chef ng Amici ay nag-aral pa sa Italy para matuto kung paano gumawa ng mga authentic Italian products. Samantalang ang mas nakakatandang si Philip naman ang abala sa pagpapatakbo ng negosyo at kasalukuyang presidente ng Karamiya at Amici. Nakakabilib lang yung kwento ng pamilyang Moran mga kasangkay, kung paano nila napalaki ang Red Ribbon mula lang sa isang maliit na bake shop hanggang sa mapunta na to sa Jollibee, at kung paano uli sila nakapagsimula at nakagawa na naman ng matatagumpay na negosyo ngayon na Karamiya at Amici. Ayon kay Tessie Moran, para sa kanya ang pinaka-importante raw para sa isang negosyo ay naiintindihan at mahal mo ang ginagawa mo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Red Ribbon at sa pamilyang nagsimula nito? May mga kwento ba kayo tungkol sa Red Ribbon, Karamiya at Amici? Pakishare naman sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.